magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina! Sa lahat ng mga kabisyo natin na nagbago na ang usapan sa GC. Ano, bumait na ba? Alam mo, Jegs, ewan ko kung kayong mga lalaki, meron kayong mga usapan sa mga GC na mga hindi dapat ma-reveal. Okay. Pero kasi kami mga babae, talaga yung mga GC namin ng mga kumars ko, iba't ibang klaseng kumars. May kumars na ka-age ko, may kumars na younger, may kumars sa simbahan, may kumars sa trabaho, ganyan. Kapag ka na-reveal ang mga topic sa mga GC, Sa totoo lang, malalaki yung magkwentuhan. Sa totoo lang, malala kami magkwentuhan kapag ka binasa ni Lord at nababasa niya yung mga usapan sa GC ng mga magkukumars. Hindi ko sure kung sa langit ang punta. Nakakaloka. Grabehan ng manghamak ng pagkatao. Minsan, may mga ganyan. Pero ang napansin ko lang sa GC ng mga magkakaibigan, nagbabago talaga yung usapan dyan. Depende sa edad. Ayan na naman po tayo sa edad, di ba? Parang kapag ka medyo nasa edad na ng mga 40, ang mga usapan na dyan, maintenance. Pre, anong maintenance mo? Yan. Sabi nga ni isa kong friend sa akin kanina Sabi niya, pre, alam ko na regalo ko sa Pasko. Sabi ko, ano? Sabi niya, yung lagayan ng gamot. Sabi ko, yan pala. Samantalang dati, ang mga regalo nun sa akin, thong. Oo, mga, tawag doon, mga G-string. Yan. Mga lingerie. Mga lingerie. Tapos ngayon, sabi niya, pre, regalo ko sa'yo, lagayan ng gamot. Sa amin naman mga lalaki, kung anong pinag-uusapan namin na nagkikita-kita kami, yun dalan din sa GC. Kayo iba Ay, di kami. Ganun din naman. Minsan malakas, minsan mahina. Pero sa GC talaga, dahil nga wala nakakarinig at wala nakakita, medyo all out doon. Nakakaloka! Ay nako, but anyways, siguraduhin lang po natin na yung mga sinasalihan po nating mga GC ay healthy po para sa atin. Yes, oo. 'Di ba? Kasi kung alam po natin na yung mga GC na yan, ang idinudulot nito ay inggit. Totoo. Ang dinudulot nito ay galit. Totoo. O kaya ang dinudulot nito ay inis. Pwede ka mag-leave the group. Ayan. Tsaka maghinay-hinay din. Halimbawa, kung meron kayong kasama na medyo alam mo ng sensitive sa ganitong klaseng topic, wag ding ganon. Gawa diba? kayo ng ibang GC. Correct. Alam mo, perfect. Kasi gawain namin yan. Ay, hindi pwede si dito. Gawa tayo ng bagong GC. Pero awan ko nakakapanghina. Ang isa sa mga pinaka nakakapanghinang eksena, yung tipong may pinag-uusapan kayong tao sa GC, tapos na-send mo sa kanya. Wrong send. Sino nakaka-relate sa ganyang klaseng mga eksena? Boom, boom! Grabehan talaga. But anyways, yun nga, yun pa rin yun, mga kabisyo. If you think a group is causing you stress versus inspiration, mas naiinis ka tuwing nababasa mo yung mga text doon, parang, or yung mga comments doon, mas lalo kang nagkaka-anxiety. Correct. Alis ka na dyan, mag-leave ka na talaga dyan dahil hindi talaga siya healthy para sa'yo. Or pwede mong i-mute. Pwede, para hindi halata, di ba? Na nag-leave ka kasi kadalasan yan, di ba, may mga family clan. Ayan, di ba? So may mga, hindi mo maiwas, may mga toxic na mga kamag-anak. Meron talagang may toxic mga hanas. Correct ka. Kaya i-mute mo na. Tama. Yun naman din talaga ang kagandahan. Pwede kang mag-block, pwede kang mag-leave, at pwede kang mag-mute. So may options ka para hindi maging toxic yung mga nababasa mo. Totoo. Diba? Totoo naman yun Pwede mong i-filter yung exposure mo Ang hindi ko lang talaga maintindihan minsan dito sa social media, kahit na hindi ka nagse-search na mga kunyari, ewan ko lang sa yung mga hindi ka nagse-search na mga
explicit yan. Yung mga triple X na mga content, may mga nag-a-appear pa rin siya. Lumalabas siya. Kahit na i-hide mo siya ng i-hide o kaya i-block or i-mute, nag-a-appear pa din siya. Totoo yan. Kasi kahit ako may mga dumadaan sa ano ko na mga pornographic talaga. Correct, Sabi ko, hindi naman ako nagsisearch. Tama. Yung ginagawa ko, hinahide tapos binablock ko. Pero eventually, bumabalik na naman sila. Ang explanation daw dyan, ang explanation sin mga nakaraan natin. Binabalikan tayo ng ating nakaraan. Ito ay multo ng ating nakaraan. Huwag daw tayo mag-deny. Huwag daw nating i-deny ang ating nakaraan, di ba? Hindi, ang explanation daw dyan ay kasi nagbabayad yata sila. So parang nagbabayad sila ng content para makita mo or makita ng, kunyari, pasok ka dun sa age group or dun sa lugar na kung saan. Well, hindi na po ako digital, wag niyo ako pakinggan. Pero yun lang yung explanation. Kasi, for example, meron ako talagang, inis ako kapag ka nakikita ko yun. Parang, yung siya Bombay. Oo. Alam mo yun, di ba? Baka pumasok na sa panaginip yung Bombay na yan. Yung Bombay na yun na may kasamang bata. Nayayamot kasi talaga ako. Hindi ko maintindihan kung ba't ako nayayamot sa kanya, pero nayayamot ako sa kanya. Tapos pag nakikita ko siya, talagang block. Kung hindi lang block for 30 days. Parang, basta may mga option talaga doon. Tapos the next scroll ko, andun pa din siya. Hi, Nicole. Good morning, Nicole. Kumusta ka na, Nicole? How are you doing? Good day, mate. Baka kaya ako naiinis kasi may utang ako sa kanya. 5'6", nakakaloka. may mga ganyan, hindi mo masabi. Pero then again, na-realize ko, hindi na siya nag-appear. Pero hala, baka narinig ng phone ko, baka mag-appear na naman. Uy, kasi our phones can hear. Totoo naman din yun. Kapag halimbawa, di ba, pansinin po ninyo, may banggitin ka na, for example, ako, I'm wearing an Adidas shirt. Mm-hmm. Maya-maya, meron ako dyang meron niyang, lalabas yung ad tungkol sa Adidas. Kaya yung isa kong friend, na naniniwala talaga siya dun parang inaral niya yan Kapag ka meron siyang gusto na regalo, na ibibigay sa kanya ng mister niya. Mm-hmm. Lumalapit siya sa phone ng mister niya. Hindi niya kailangang hawakan. Sasabihin niya lang talaga doon, di ba? Bagelya. Sapatos, yan. Sinasabi niya yung particular brand na gusto niya. Tapos, nag-a-appear daw doon sa feed ni Hobby. Well, tingin ko naman, wala siyang problema sa phone. At I think tungkol ito sa mga apps Nagde-develop sila, 'di ba, nag-a-update. So baka because of sa apps na maririnig kasi may microphone talaga meron yung phone. Meron talaga, naririnig nila talaga tayo. Baka nakakakuha sila ng algorithm doon. Kung ano nagugustuhan mo. Totoo. Alam niyo po, totoo 'yan. Hindi ka dapat magulat na. Nakaka-amaze nga din talaga siya. For example, nung one time na pumunta tayo sa meron tayong inattenda na seminar in Subic. Lahat tayo nakatanggap na parang may libreng milk tea. Pero wala naman hindi naman tayo nag-register or yung number natin was not registered Parang ganyan. Pero lahat tayo, kasi yun nga, nag-send to yung mga nandoon, nakaka-board ko. Basta nakaka-board ko. Parang, paano nangyari to? Tsaka yung time na yung SIM card ay, di ba, parang pinapersonalize na or nire-register na. Tapos kilala nila yung ating air name. Parang, kunyari, dati, hi, Totoy Bato, ganyan. Pero ang niregister mong tunay na pangalan ay yung tunay na pangalan mo. Pero alam niyang si Totoy ka. May mga ganon na nakukonect nila Correct. Naalala mo yung unang pinakilala si Siri? Oo. Hello, diba? Siri. So, diba kinakakausap mo? So, ibig sabihin, parang ganon lang siya naririnig niya pag anong gusto mo, pag nabanggit mo, bibigay niya rin din sa'yo. Correct. Totoo. So, yung mga apps siguro, nag-develop na rin din sila kung anong mga code dyan. Pero ang galing, di ba? Ang galing talaga kasi chip lang yan di ba? I mean, microphone, di ba? Parang ang galing. And it all boils down to sinong gumawa ng cellphone. Totoo. Di ba? Tao din. Sinong gumawa ng tao? Ang Diyos, di ba? True laluto lang halong eklabo. Doon tayo babalik na ang daming amazing na mga bagay sa natin, sa buhay natin, di ba? Bakit siya amazing? Because we have an amazing God. Correct. Di ba? Na kung saan siya yung nag-set ng mga laws. Kahit law of nature siya yung nag-set nun Siya talaga. Wala nang iba. Hindi siya pwedeng evolution lang kasi kung evolution, random siya na mangyayari.
Pero tingnan mo na lang, Perfectly made lahat Perfect yung tubig. Kasi magkamali ka lang na magiging yelo, wala tayong tubig. Tama, diba? magkamali lang ng temperature. Oo. 'Di ba? Totoo naman 'yun. It happens. Kahit yung universe natin, yung atmosphere natin, point something lang na hindi balanse yung pagka yung air, hindi tayo makakahinga na maayos, 'di ba? So, ang ganda at perfectly made po talaga tayong lahat. Ganyan. Hindi lang talaga halata minsan kasi syempre kalat yung ilong, 'di ba? Pisnging malaki. Hindi mo maisip talagang perfect yung pagkakagawa sa atin kasi ang dami nating kapintasan di ba? Pero lahat ng parte ng katawan natin, yung function niya, perfect, 'di ba? Perfect kung bakit diyan nakablagay, diyan nakapwesto, 'di ba? Ganon. So, tiwala lang po mga kabisyo na ang ating anuman ang ating mga hinaharap, 'di ba? Ay magiging okay din because we have an amazing God. Correct. Oo. Kumaga yung gift na binibigay sa atin iba-iba. Like for example na lang yung nanalong kasi palarong pambansa ngayon Okay. Yung isa sa mga nanalo na taga Western Visayas, Ilonggo, di ba? So 11 years old parang sa elementary pa ba yun? 11. Oo. So high school. Na-break niya yung record na 200 meter dash na 26.7 atang may hawak. Seconds? Sa ngayon para 26.4. Wow. Pero nakapaalang siya. Wow! Barefoot as in. Grabe! Tapos nakita ko lang doon sa picture, parang nilalagyan lang ng tape yung mga paa. Yung mga dulo? Oo, yung mga dulo. Ganun lang? So, tapos nung ni-research ko na nakakatulong din talaga daw yung paa kasi iba yung yung lapat. Paglapat na sa ground, alam mo yung balance mo. Sabi ko, napaka-amazing talaga galing. Amazing. Kung diba? paano... Kasi yung landing mo, correct. alam niya. Kasi nadadama mo yung lupa. Galing niya naman. Barefoot? Barefoot. Wow! Ayan. Congratulations naman sa'yo. Ang pangalan niya is Trixia Ann Arellano. Babae? Babae. Uy, congratulations. Yan, Western Visayas palarong pambansa. Saka sa mga nanalo, congratulations. Congratulations. Alam mo, sana si Trixie Ann. Yan, Trixie Ann, ma-sponsoran din ng shoes. Kasi, syempre, nandun tayo sa, ang galing lang at amazing how she was able to do it barefoot. Yeah. Pero syempre, eventually, ayaw din naman natin magkasugat yung paa niya na nagiging dahilan para makatakbo siya at makapag-compete, 'di ba? And I'm sure maraming mga produkto sa paa. Yes, 'di ba? Na perfect para ma-feel mo pa rin yung lapat doon sa athlete. As an athlete, di ba? Totoo yun. May mga customized sole siya. Kagaya sa basketball. Yan. Pag namigay di ba nakikita natin namimigay ng sapatos yung mga player ko minsan. Pero tinatanggal nila yung sole sa loob kasi specialized, naka-design yun sa paa nila. Ayan. Para diba? Maganda yung takbo, yung bounce. Diba? So yan yung prayer natin. I'm sure meron yan. Yun, definitely. Definitely meron niyang mag-approach kay Trixie Ann, tapos sponsoran yung kanyang paa. Tapos gagawan siya ng perfect fit para sa kanya. Oo, yan. Diba? At ang galing kasi yung tao nakakaisip ng ano nga ba yung perfect fit. 'Di ba? Para sa kanya, ano yung pwedeng nai-enhance pa eh. Ang galing. Apakahusay, 'di ba? So pagpapaalala lang po na there is always hope. 'Di ba? Tingnan mo tong kwentong to ng palarong pambansa. Who would have thought, 'di ba, na somebody barefoot kayang i-beat yung record. Di ba? Imagine. Isipin mo yun. Imagine mo. So anything is possible. Kaya kung feeling mo, yung situation mo is impossible, well, tama ka naman. Feeling mo lang yan. Di ba? Kasi pwedeng magkaroon ng twist and turn na hindi mo inaasahan. Saka ito pinapakita, hindi hadlang yung kahirapan for you to succeed. Correct. Kahit nahihirapan ka sa sitwasyon mo ngayon, definitely may reason, may rason yan eh. Meron. Malalagpasan mo yan. At saka tingnan mo, ang ganda ng kwento. Mas maganda yung kwento yes, di ba? Mas makulay. Mas makulay siya, mas exciting siya, mas inspirational siya, di ba? Kasi ikwento mo na lang nanalo. Na-beat niya with a few seconds. Kasi mabilis nag-train, di ba? Tayo hindi na natin initially naisip yung training eh. Ang naisip natin kaagad, ang galing kahit mahirap, kahit walang proper footwear. Yan, di ba? Kinaya. So kung ano man, ibig sabihin, ano man yung pagsubok na dinadaanan mo, kakayanin din. Ito nga, barefoot,
Diba? Isa lang naman ang explanation dahil may Panginoon. Yes. Nandyan yung Panginoon. Correct, true Lalu. Meron akong na napanood na parang short video niya nung isang araw na kung namomblema ka at feeling mo hopeless yung sitwasyon mo, tandaan mo that there is a God. Yeah. Who? Sabi niya, who? Tapos yung mga example niya, 'di ba? Yung nagparte ng dagat. Ng dagat, oo. Sino pwedeng gumawa ng pagparte ng dagat? Yung sa Paki-explain. Exodus. 'Di ba? Sino? Totoo. Burning bush. Yan. O, di ba? Nasusunog na bush na hindi naman siya sunog. Oo. O, sino nakakagawa nun? Tapos yung 40 years sila nasa disyerto. Yan. Pinakain sila ni Lord. Tama. Nagpadala ng mana yung kinakain nila. Correct. O, tingnan mo, yung 80 years old na nabuntis. Oo. Si Sarah. Yan. Asawa ni Moses. Ni Abraham. Abraham pala. Oo. Di ba? So, yun yung mga example na, oo. Pero makikita mo doon they doubt. Siyempre. Nag-doubt talaga sila. Tao lang ni. Actually, Talaga tinawanan lang ni Sarah yung kahit sinabi na sa kanya ng Panginoon. Diba? So, pero wag na yung topic niya kasi nakaka-nervous eh. Kasi pag sinasabi talaga sa akin yan, huy, blooming ka, pwede pa. Ay, hindi po. Hindi na pwede. Nagsara na. Dagdag pa, isa pa. Ay, hindi rin. Wala X. It's a no for me. Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That